kabila na matinding init ng panahon ngayong araw sa lungsod ng Legazpi, todo kayod pa rin ang tricycle driver na si Tatay Hill. Ito lamang daw kasi ang kanyang tanging source of income upang matustusan ang pang-araw-araw nilang pangangailangan. Upang hindi naman dapuan ng sakit na dulot ng mainit na panahon, mas dinadamihan niya na lamang daw ang pag-inom ng tubig. At kapag talagang hindi na kaya ng kanyang katawan, hindi na daw niya pinipilit pang mamasada. Sa init naman siguro, wala tayong magagawa kasi nasa panon yan eh. Para sa amin na mga driver, mas maganda mainit kasi maulan. Kasi doon kami nakakuha ng pasahero. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, kaninang alas 11 ng umaga, pumalo sa 40 degrees Celsius ang heat index sa lungsod ng Legazpi at 42 degrees Celsius ang heat index sa Pili, Camarines Sur at Verac, Catanduanes. Nilinaw naman ang PAGASA na hindi pa nagsisimula ang dry season o ang panahon ng tag-init. Bunga lamang ng easterlies o ang hangin mula sa Pacific Ocean ang nararanasang mainit na panahon. Time na dominant ngunyan, ini yung easterlies. So yan sa tuya ngunyan na aldaw hanggang sa aga, law man ta ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. May tsansa pa man in mga isolated rain showers or thunderstorms lalo na sa mga bandang hapon or sa Banggi. Bago matapos ang buwan ng Marso, posible raw na magsimula na ang tag-init. Ngunit hindi ito magiging kasing init noong nakaraang taon. Sa mga masunod na simana or lalo na sa mga bulan ng mga Abril at Mayo, yan ang inasanto talagang peak kang mainit na panahon digdi sa Pilipinas. Although sa Bicol may mga nilalaon pa kita mga isolated na mga thunderstorms, mga isolated rain showers lalo na sa mostly in the afternoon or evening. Pero mostly talaga magiging inasanta na magiging mainit na naman sa tuyang panahon. Kumbaga taon-taon man po yan sa tuyang namamatian na pag March, April hanggang May na talagang mainitan sa tuyang ang panahon sa Pilipinas. Samantala, sa Biyernes hanggang sa weekend, posibleng makaranas ng pag-uulan ng buong Kabikolan dahil sa epekto ng shearline at northeast monsoon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.